It's all about having fun, Michael. Alrighty, it is I, Manong Jireh with the new Alak tutorials. We leave everybody with Merry Dream! Putang ina kayo. ang pangalan ng halo ngayon, Choke Me. Choke me, bakit choke me? Choke me. Rebels hidden fort. I find your lack of faith disturbing. Ang pangalan yung Choke. Bantot ah. Saan nanggaling yung Choke? Unang-una, Coke. Coke! Coke, dalawa. Yan. Ano, 500 ml to pareho. Hindi namin alam kung bakit 500 ml ang pinili namin. Kung pwede naman namin bilhin ang 1 liter, 1 liter, 2 liter, 3. Hayop ka, puro kakatraduduan eh. saan nanggaling yung Choke. Shit. Shit. Siyempre, sa Milo! chocolate. Choco! Kailangan natin ang 5 pirasong Milo. Lima yan? Lima yan? Pichel. Lima yan? 1, 2, 3, 4, 5. Kung sa pichel kayo magtitimpla. By the way, invento pala neto. Naisip ko lang kagabi dahil di ako nakapag-chop. Ganito ang pagjajakol. Sampalakpak lang titigas na yung titi ko. Yan. Gin! Gin! Maliit! Maliit. Yung sobrang liit. Yung Yung hindi pa kayo sure. Pero ako sure ako eh. So ito. At kailangan nyo na! Witcher! Pero kung cocktail shaker lang, papakita namin sa inyo kung paano yung cocktail shaker version soon. So ito, ikaw ang may alam ng halo na ito, invento mo to, kaya Anak! di ko alam kung paano gawin yan. Ako na! Ako na! Kasi usually pag alam ko yung halo, ako yung nag-take orders, di ba? Ate! Oh! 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 Ako na ako magbukas. I've been hit! Yung gera rin, naman nasa gera tayo. I've been hit! Mga kaunggoy, tinan niya, bakit kay Rick sumabog pero sa akin hindi? Eh, gago ka naman talaga yan. Anong sasabihin ko sa'yo? Kailangan nyo ng tissue! Anak, itabi mo! Ikaw na. Ako na! Ako na! Lalagay natin sa lahat, sabay tayo mga kaibigan. Okay. Bilang ako tatlo. 1, Anak, tabi nyo kami na. Wait lang. Milo! So, Milo, hindi ko alam ano kung ba? paano gagawin to. Si Rick G may alam, kinakabahan. huwag kang kabahan, pare. Masarap to. Ako na. Kita ko na to nasa TikTok. Sa TikTok to. Tapos trinay niya. Tapos masarap daw. Ilagay nyo lahat ng Milo! Milo sachet. Lagay nyo hanggat kaya nyo. Ano gusto nyo? Kayo yung hinahaluan o kayo yung naghahalo? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw yung tinutulungan o ikaw yung tumutulong? Una pa lang kasi, pagkagising ko pa lang, yung perspective ko, ikaw na eh. Ayun na eh. Basta ang alam ko lang, goal ko. Ay, alisin mo yan. Set aside mo Diretso tayo, diretso perspective natin Oo. eh. Pabigat kasi kayo eh. Mabigat ka eh. Pero ito, kayo magmimix o siya magmimix? Anak, Ano, pili kayo. ako magmimix, O, siyempre. siya magmimix oh. Kasi kailangan alisin yung mga umihila sa inyo pababa. Kahit anong mangyari dito, wala akong pakialam sa inyo. Pag may taong hindi makakasama, iwan. Kung gusto mo umalis sa community na to, iwan mo pati kaibigan mo. Iwan. Kahit pamilya mo pa. Yun yung pagkakasabi niya eh. Ganun yung sinabi niya. Oo. All in talaga, di ba sinabi niya all in? Kailangan all in tayo. Kailangan all in tayo. Tama ka, all in talaga. Ay, de, paano pag may nag-comment? Paano kung di namin magawa kasi kulang kami sa pera? Sabi niya, bobo ka kasi. Huwag mo kasi. Umiinom ka pa? Siya may alam ng halo na ito, kaya hindi ko alam kung paano niya gagawin to. Kaya, I medyo trust you. Emphasis on the word medyo. Di ba? Pag ako talaga nag-aalog, tamo, mababasarap talaga dito, pare. Hindi ako katulad ni yung isa dyan, yung nakarang kasama namin. Pagkatapos hindi yan, nilulublog na lang. Sino kaya yun? Hi, Sales. Napapanood ba ta? Kung ilan sindi ginawa ni Rick G yung recommended, para i-sure niya talaga na hindi talaga maging pangit yung lasa. Pang ilan yan? 8 na ata. Wala nang alcohol yan. Ako na. Ayun na! Ayan, tinanggal po ni Rick G lahat ng alcohol. Ganyan na, ganito Sales ha. Do the honor ha. Yun! Ganon Sales ha. Putang ina mo. Ang perspective, pagkagising mo pa lang, kailangan mo ng yelo para magpalamig. Ang perspective natin, kailangan palamigin natin to. Oo, ano so, paano gagawin mo? natin matutuloy yung perspective natin? Siyempre, gagawa ng paraan. Ako na. Ang bigat, di ba?
ba? Bigat. Bigat. Lagyan mo ng yellow. Okay lang. Ako na. Ayan, kailangan din natin sa mga ano natin. Shot glass. Rick G, nasan ka na? Link star ruling. Salamat, Rick G. Salamat kaya. Tignan nyo. Sana masarap. Sarap yan, pare. Tignan nyo. Oh, tignan nyo. Masarap ba yung buddy? Sarap na, pare. Sarap. Sarap nyo, pare. Maubos mo yun wala sa oras. Shoutout kay Juan S. Mateo. Sa video pa lang nasasarapan na ako sa halo. Ayun, salamat! Give it a try, di ba? Give it a try. Subukan nyo kung Masarap pa talaga. 97% ng mga hinahalo namin masarap. 97, hindi 100 kasi may mga iba na Yung nagiging... tatlo na yun, May mga nagiging... hanapin nyo na lang. May nagiging failure na halo. 4:05. Kaya na mag-check ng timestamp na yon. Nahanap ko na yung dahilan ng title nyo. Yung 405 dyan yung yung sumabog mo. Baka. Ay. Salamat! At nanonood kayo. At hinanap nyo talaga yung dahilan kung ba't ganun yung title ng vlog namin. Kala niya nga tapos na yun. So, shoutout nga pala sa'yo. Vincel Espanola. Sabi niya, marohas ng saka lang. Ayun na. At, anak, salamat! Ako na. Ewan ko kung ba't nadamay si Marroas. Kasalanan ni ako si Salis yun. Dinamay niya si Marroas sa mga video namin. At ngayon, parang hindi na siya mabubura. At saka ngayon, parang pag may sinasabi na kami, kung saan na namin nasasabi yun, sinasabi niya. Kaya parang ewan ko, parang naging nag-mark na yun. Anak, ako na. Ako na. Nasaan na natin? Yes! Shoutout sa kapitbahay namin, sorry. Kung hindi lang ako nabe-brain freeze, baka na-bottoms up ko na to. Pero that's besides the point. May paliwanag na agad ako. Sabi ko sa'yo, masarap ito. Ako na. Pre, masarap to, pare. Masarap to, pare. Sabi ko, pare. Ano, pare? Ano, nawala na yung sakit ng bakuna ko, pare. Dahil dito sa drink na yun. Ako na. Alam niyo yung ilalim ng Coke float? Yung Mac float, Coke float, pareho lang yun. May Chocolate. parang chocolate sa ilalim na may konting lasa ng Coke, di ba? Alam niyo yung parang makapal na chocolate doon sa ilalim? Yun na Ayun. Pag iniinom niyo yun, ganito lasa. Parang yung iniinom niyo doon sa ilalim, parang Liquify. liquefy, itong buong yun ang iniinom niya sa ilalim. Yun yung explanation ko. May iniinom pang chocolate na may konting sizzling flavor ng parang yung substance ng Coke. Yun. Tsaka ito, masasabi ko lang, ito yung mga masasarap na halo eh. Yung akala mo hindi masarap, pero sa in the end, masarap. Ang explanation ko sa lasa, ang masarap dito is yung gin tapos yung Coke. Yung pagkakalasa niya, tapos yung ano niya, hindi na lasang gin. Pero alam mo na, yun yung gin tapos Coke yung nalalasahan mo. Tapos hiwalay pa yung chocolate na nalalasahan mo. Kaya, parang hindi mo nalasa yung gin, pare. Kaya sobrang sarap na, lalo na pag maraming ice. Yun yung sinabi ko, Ayun. damihan nyo ng ice. Sobrang recommended lang, kung Usapang yelo, damihan din. Kasi mukhang matamis to no? 9.9, 9.9. Konti na lang maka-reach niya ng full potential. Konti na lang. Unang-una sa lahat, affordable. Milo lang bibilin nyo. Mura lang yun, 8. Tapos, ang Coke mura lang din. Pwede nyo tang kasalo. Ang sunod, yellow lang. Tapos gin na maliit. Di ba? Tapos, ang maganda dito, gin. Mabilis makalasing. Tapos, yung lasa, mild. Mild ang lasa, mabilis makalasing, mura, masarap ang lasa. 9.8 mga kaunggoy! Lakas. Hindi ko nalalasahan yung aftertaste ng gin. That's a plus. That's a plus for me. Recommend ko na to sa inyo, sa mga mahilig sa mga choco-based na alak. Ayun. At the same time, salamat sa gin. Kasi, ako nag-isip ng mixture para sa alak. And that's the bottom line! Because Mama Jireh said so! And Don't forget to like, comment, share, and subscribe.
manood kayo, watch time, and of course, if you have time, don't skip ads. Hashtag sorry liver. Ito yung mga halo na nakaka-sorry liver talaga kasi mapaparami kayo, kaya sorry liver talaga. Full potential! Hashtag forever fall now. It's all forever fall. We live everybody. Shout. Praise! Shout to Sino kaya? today. Sino kaya yan?